Kaso lagi itarakadorabani ko yam thina nungaye mayam anong kumakaumane kay ba samudra ang tawdana yawreedana nga siya yengo da ayaw isya mo ay di kamay tong niya ayaw gino ay talingwa siyang maangang masama kano to basta man ni ising ubasang ay kiha ba ay ma ay di tulad ko phone kasi na phone kasi to ka kari ba ipuom na iyak sila ay kamay tong diba na haraw sa ba haraw hay sila ko baga kong gitare ko baga kong gitare asa maya wai dala isina kamay tong ulo kong dingo mo sing mi sing jan ba sing jan gini ko takki do moy ma maya may na husik na ise kay do din kay ba diga beach ta ni ko Kolkata dagi kilometer di ay ka ogre 4.5 hours talaga lay from ni ko Kolkata dagi adom nungay ay nila ise mo si new high ba mo all high ba mo kay do ko beach ado ay na husik lay ise new beach ta ni ko aduga all do sila ki kilometer ama mo tang tapi high ado kilometer ama do ano tawag di ba kay ba ay say kita kung sa thorak mo ay gising jaki sao hai cái đúng nhau gini ko mermaid sadra sakine mo tapar hang is kain no ba si boss yam kain no tai si bo ay na musik kaya ba mo ka sa hay ako nga sa gay tong nere pa di wala kang bilang misudra hoy tingnan na di ka rin he ang to hi ino thoy ba ay ko tatag sa lakan sa salapya disin ang do kang mani bacha hayo bacha hay mi mo sa tara na khang dur gi bacha hay de dia size ta tiam sa ni do khang ding ki zai baby noi chu aleng ko sa lakan he angang do tuni ko sai manung sengam bana mo ka sana minaro dira sai papa na ka lai ki zai ko na mo ka sana minaro me idari ay ngam jar na sire kanano sire ibu ko siyan ngano ay moy as sat pangam dra sai mapan di gano ula age ko nga ye mo ne kung ginuway ko kay naman na kalibo kan sa kay no hamaga kay naman na kalibo sa ayam to yow ba si like for me din mo ne ngoy sam tan le wow yun naman swai mo sang ihima pa nyo kas kung nga ato mo kay no se hotel facilities hay tare ko sige beach mapan se yam thina adom kay hay man ang kay nila iyo duga kay no staw adom affordable lo ita habe tare ko adom kay no 500 tigi hawi ko ado 500 ano jo ko sada ba budina te tar so adom laidra adom icham cham na kitang budget khara pura ga dum sa pada su ko samje pupa phare kay no dungai ne kay ba kuma yang to ada lai kre to memory oi na bana sum live tha bani da mayam ko seng ba seng da ba di khang di ai kada di message ro ga ai na mo ni photo kya kap nai ko ai di photo ka dem ta kap se kapi na pas lai tere kap ai than da ngai ni ay na photo pan basta na kano tawin ada jahaz na pek pa mas lai ito kata
ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯐꯝꯃꯒꯀꯣ ꯉꯥꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤ ꯐꯨꯗ ꯀꯩꯀꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯦꯂꯥꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯐ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯖꯁ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5 ꯑꯃ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯐꯣꯔ ꯋꯥꯆꯤꯡ